Hey guys, and welcome back to another video. And today, ipapakita po sa inyo kung paano po maglagay ng antena sa inyong Pldt Prepaid Wifi. Yan, so madami na pong sumubok or gumawa nito sa YouTube, pero syempre iba pa rin pag tayo ang gagawa. And later on, i-share ko rin po sa inyo kung mag-increase or may dagdag nga ba sa kanyang speed. Yan. So if you're interested, please keep on watching. Alright, so start tayo agad sa mga kailangan natin. Una, syempre ang inyong Pldt Prepaid Wifi. Next, 2 pieces connector antenna, Wi-Fi pigtail, SMA female to IPX extension cable. Ang haba ng name, basta ito siya guys. At 2 antenna. So, madami naman dyan din sa Shopee kung wala kayong ganito guys. Meron ngang 2 set na 2 pieces pigtail connector at 2 pieces antenna for only 100 pesos. Ito kasing pigtail at antenna, kinuha ko lang sa Globe Prepaid Wifi ko. So, kung meron kayong ganon, pwede naman po. Yan. Next, kailangan natin ng screwdriver na flat at Phillips, yung maliit lang, pangtanggal ng screw at pang-open sa Wifi. Next, kailangan natin ng pangbutas. Mas maganda na drill bit ang gagamitin para malinis ang pagkabutas niya. So, ito ang gamit ko ay 6.3 mm para eksakto siya dito sa thread ng pigtail connector. At syempre, kailangan natin ng drill. Ito ang gamit ko is maliit lang siya na cordless para madali. Pero pwede naman po kahit anong way na pangbutas dito sa Pldt Prepaid Wifi natin. Basta mabutasan natin siya. Alright. Okay, so gawin na natin ang steps ng paglalagay ng antena sa ating Wifi. First, buksan na natin itong Pldt Wifi gamit ang maliit na Phillips screw. 3 lang ang screw, 2 sa ilalim at isa dito sa SIM card chamber. Pagtanggal ng screw, palit naman tayo sa flat screw para mabuksan ang Wifi. And then, tusukin lang natin, then parsahin natin buksan. Next, tanggalin natin ang board sa case niya. May 3 screw lang na dapat tanggalin, guys. At dito makikita natin ang mga UFL connectors. Dito natin ilalagay ang mga pigtail connectors. Pero bago natin ilagay ang mga connector, butasan muna natin ang housing niya. Ngayon, depende na lang sa'yo kung saan mo gusto ilagay. Ako dito na lang sa part na to kasi maiksi lang yung pigtail galing sa Globe Prepaid Wifi. So, butasan lang natin siya dito. Ayan, so after mabuksan, ikabit na natin yung UFL connectors niya. Ngayon, may 4 na pwedeng pagkabitan, pero di ko sure kung alin ba ang tama. Basta ako ilalagay ko siya dito sa bandang taas. Kung may nakakalam po kung anong dapat or anong tama paglalagyan, please let me know sa comments para ma-share natin at para malaman ko din. After nyan, pwede natin ilagay sa housing ang SMA connector. Ay naputol, yan. So, dapat dahan-dahan po. Mabilis kasi maputol. So, yan. Pwede natin ibalik ang screws at takip ng prepaid Wi-Fi. And pwede natin ilagay ang mga antena. Itong isa galing sa Pldt fiber router ko. Yan, di ko kasi mahanapan yung isang antena ng Globe Prepaid Wifi. Pero same lang naman yata. Okay, so yan, pwede na tayong mag-speed test para malaman natin kung may silbi nga bang nilagay itong mga antena na to. Alright. So, ang gagawin kong speed test, unahin ko ang may antena since nakalagay na siya. Yan, so medyo matagal, medyo mahina atang signal talaga. Alright, so download, umabot siya ng 1.41 Mbps.
Then upload, 0.18 Mbps lang. Alright guys, so next, tanggalin naman natin yung antenna. Ayan, so matagal ulit. Umabot lang siya ng 0.53 Mbps na download. And, 0 ang upload speed niya. Yan. Yan, so yun yung speed test natin guys. So, you can see the difference naman. Alright, so ganun lang po kadali guys paano maglagay ng antenna sa inyong Pldt Prepaid Wifi. Ayan. So nakita nyo unti lang yung increase niya sa kanyang speed. Syempre guys, regarding with the speed, depende naman po yan sa location natin. And siguro isang reason bakit ganun lang yung speed namin, before, kung nanonood kayo ng video namin, mabilis ang speed ng PLDT dito. Pero kasi guys, ang nangyari was, may problem yung SIM card ng Pldt Prepaid Wifi namin. Nag-expire siya. So, bumili ako ng regular SIM card ng Smart. And ito yung nilagay ko siya sa loob. So, yun yung reason siguro bakit ganun lang yung speed. Ang hindi namin malaman na reason is that yung SIM card, pag nandito siya sa Pldt Prepaid Wifi, is hindi siya gumagana. Gumagana siya, pero hindi siya mabilis. Pero, pag sa phone is mabilis yung internet niya. So, yan. More details about that, please watch my next video about this Pldt Prepaid Wi-Fi. Alright, so again, thank you for watching. Please don't forget to subscribe, share this video, and yes, of course, like this video as well pag nakatulong sa inyo. Again, thank you for watching and see you on my next video.